Weekend getaway with farming experience ba ang hanap mo? Around 2 kilometers away from the town, mararating mo ang isang certified organic farm, ang Our Farm Republic. So dito may nakita akong, ano po to, dayap or native lime po ang tawag dito. Ay! At kung nakikita nyo rito sa aking mga sides, ay ang isang plastic water bottle na kung saan ginamit po nila bilang isang pot para sa ating mga plants, which is a great support or a cause advocacy for the environment. Kung si Ate Stacy ay nagpakain ng kabayo sa natividad, tayo rin ay magpapakain ng kambing! Kain ka na! Isang pa na ba? Ang pangalan niya ay Mean. Alam niyo kung bakit? Kasi me. Nyam nyam. Astig, meron silang white na gumamela. Usually kasi red, pink, or orange. Dito sa Our Farm Republic, hindi lang vegetables or fruits ang kanilang tinatanim, kundi pati na rin ang mga bulaklak na ito. Guys, look ko. May mga kokak. Ang cute. Nakangiti pa sila. Magkamukha na kami. Guys, look ko. May bug. Wala, ang bigat. Pwede pong itong pasyalan, tapos may mga ipinapakita din po kaming mga paraan ng pagtatanim para sa pag-organic at pagiging natural farming. At marami din po kaming mga herbs, mga tanim at mga pagtatanim na intercropping. Sa mga plantito at plantita, try to visit our farm dito po sa Our Farm Republic. So, Mami, ano pong kadalasang tinatanim sa vermicast? Pepino, pichay, lettuce, ampalaya, kalabasa, patula, Very kamatis. So, dito, usually kadalasan sa ating Our Farm Republic, ang tinatanim po nila ay mga organic products. Magtanim at ibiro, magkapang tayo. Ang galing! Ang galing. Tara, tikman natin ang kamyas. Try natin. Well, kaya hindi po siya gaano maasim for me kasi dun sa amin, sa bahay ng lola ko, meron din po kaming kamyas. At usually, lagi ko siyang pinapapak. Kaya, hindi maasim. Kahit na maasim. Kapag umibok ang Galing at